Hello mga karosas! Nandito ulit tayo ngayon sa kusina. Gagawa tayo ng palapel sandwich. Ito ang palapel. So, niloto ko ito. Prito, piniloto ko ito ng with kunting cooking oil. Tsaka may barini bread tayo, Lebanese bread. Ito may cucumber pickles tayo, BB cucumber. Ito na, hiniwa natin ang panipis. Ito, may tahini mix tayo. Ang ginagawa ko nito is yogurt. Ito, may yogurt. Kumuha ako dito ng kunting yogurt. Saka ito ang tahini mix. Ayan, hinalo ko dito. Saka nilagyan ko ng kunting vinegar. Yun lang. Saka itong bread. Open natin ito. Lebanese bread ito. Tinawag nila na Lebanese bread, Arabic bread. So, buksan lang natin. So, kunin natin ang makapal. Itong manipis, pwede natin itabi para magamit pa sa sunod. So, i-mix natin dito ang tahini mix na may yogurt at saka konting vinegar. Ayan. So, ilagay natin ang palapel. Niloto kong palapel. Nakaganito at ito parang manipis na malapad kasi pinipress ko siya para sure na luto na luto. Super cook. Saka ilagay ko yung ano, yung cucumber pickles, BB cucumber pickles. Yan. Ganun lang, tapos i-roll natin. Pero bago natin i-roll, maghanda tayo ng aluminum foil. Ayan. Happy Friday, everyone. Ito ang pang ano ito? Pang breakfast ito, mga karosas. Ayan. Pag sobrang mahaba, pwede natin putulin. Ayan. Ganito lang kasimple. Tapos ilagay natin ang aluminum. Ayan, parang nasira pero walang problema kasi balutin naman natin ang aluminum. Ayan. Sandwich palapel ang tawag nito, mga karosas. Tapos, para hindi mag-ano dito, palatandaan na dito siya magbukas. Ayan. So, ready na. Mag-squeeze na tayo ng orange. Ayan, ito na. Nag-squeeze na tayo ng orange. Ito pala ang orange ko. Ang orange. Para pang juice talaga ito. Malaki. So, huwag kayong magtaka bakit mayroon ako ng ganito. Nasagi ito sa oven. Ang init-init kasi nagluto ako ng manok. Ayan, pati ito. Hindi ko napansin. Kumusta na kayo mga kapwa ko OFW? Happy Friday sa inyong lahat. Ingat kayo, huwag kayong magpagutom. Itong squeezer na to, pang manual ito. Pero mayroon electric dito. Kunti man lang gawin ko ng Diyos. Para marami kasi yun ang gamitin kong electric. Nakakapagod maghugas. Ito na lang manual. Piga na piga.
Yan. Ang dami. Kumusta na kayo mga kapwa ko OFW? Ang init na ngayon dito, parang nakakahilo sa labas. Sobrang init. Ayan, tamang-tama isang baso. Sobrang init na talaga dito mga kapwa ko OFW. Pati sa Pilipinas, ang init na rin. Ang sobrang init na sa Pilipinas para na rin Saudi. Kasing init na dito sa Saudi. Kawawa yung mga tao sa atin. Sobrang init. Nakakahilo. Buti ka dito sa Saudi, pagpasok mo sa loob, may aircon. Sa atin, mabilang lang ang may aircon kasi sa alam naman sa atin ang mahal ng aircon at saka ang mahal ng kuryente. Dito para sa kanila medyo mahal din pero ikumpara sa Pilipinas mas mura ang kuryente dito sa atin sa Pilipinas pag may aircon ka. Naku, limpak-limpak na yung bill mo. Ang mahal na ang taas na ng billing mo sa kuryente, ang mahal na. So dito, kumpara sa kanila, mura lang sa kanila. Kahit sabihin nilang mahal, pero pag ikumpara natin sa Pilipinas, mas mura ang kuryente dito. Sa atin, naku, kawawa. Sobrang mahal na ang taas ng kuryente. Sabi, magmahal pa raw. Ay, naku. So ito na. Ingat kayo mga kapwa ko OFW, huwag kayong magpagutom. Huwag kalimutan, magdasal bago matulog, magpasalamat sa mga blessings. Kung medyo mayroong mahigpit na amo natin, diskarte lang tayo. Mura lang dito ang laban at sa kagatas. So, sikapin natin makainom kasi ang gatas at sa kalaban, malaking tulong yan sa health natin. Pag maraming prutas, maraming pagkain, diskarte tayo, magdala tayo sa kwarto natin. Mga biskit ba, mga tinapay, para pag magutom tayo, pag time na hindi pa kainan, hindi pa kakain, so mayroon tayong ma-snack pag nasa kwarto tayo, mayroon tayong makain para mabawasan yung gutom sa sikmura natin, para mabusog. Para hindi tayo magkasakit. Ayan, hanggang dito na lang tayo. Time to serve na sa ginagawa kong pagkain. God bless everyone.